Quiapo Church, no? So, ganyan karami po yung mga deboto po na nananampalataya po sa mahal na Nazareno. Upang matanggapin yung pagpupuno ng ating Panginoon. Dahil malayo yung tatlong pantas, sila ay nagsakripisyo at naglakbay, makita lamang yung ating Panginoon. Kung panahon po yung ating Panginoon, sinong hari yung mas malapit? Adoration Chapel at Baptistry. Magsasayo po ang lahat. Ewan ko lang kung dito. Pwede pa sa akin, pwede pa. Dalawang pila po. Kailangan ng face mask. Hindi kayo papasok. Dalawang pila po tayo, dalawang pila. Face mask. Yung pala. Alright, so
Isang magandang hapon po sa inyong lahat at nandito po tayo sa Quiapo, no? So, dagsa po ang ating mga deboto para magsimba po dito sa Quiapo Church, no? Grabe po ang tao. Talagang ang pananampalataya po talaga sa Panginoon ay talagang dinadayo ng ating mga deboto po dito at mga kababayan po natin dito sa Quiapo Church. Tuling pila, Teo. Teo, tuling pila. Tuling pila. Dito pila. Ito yung pila. Ito. Kayo, face mask. Hindi po kayo makapasok sa Bye po. Bye-bye. Bye-bye po. Diba? Nakaisip tayo face mask po, face mask. So dito marami rin po kayong mga mabibili sa gilid-gilid po ng Quiapo Church, no? So ganyan karami po yung mga deboto po na nananampalataya po sa mahal na Nazareno. So may mga mabibili rin po kayo dito na kung gusto niyo mamili po rin sa gilid, meron din po, no? May mga baso, yan po. Pogi, you want? Huwag mong hawakan na kasi mainit niya. You want? Abante po, abante! Ay, Palang pesurin po, nakilaki nyo sa sunod. Mas simple siya, no?
face mask. Kahit malayo ay susunod na yung mga pasyente, makita lamang yung ating minamahal. Meron ka na? Nanay, please. Sa ating Panginoon. Gusto yung makita yung ating pagkakas na gawin. Kaya naman yung pagmamahal, yung pagpapalang hinihingi sa inyong mga buhay, upang matanggapin yung pagpumulo ng ating Panginoon. Dahil malayo yung tatlong pantas, sila ay nagsakripisyo at naglakbay, makita lamang yung ating Panginoon. Kung parang po yung ating Panginoon, sinong hari yung mas malapit sa Kanya? Si Hari Herodes. Malapit siya, pero hindi niya nakita yung Panginoon. Anong ibig sabihin noon? Malayo yung kanyang kalooban sa ating Diyos. Dahil malayo yung kanyang kalooban sa Diyos, dahil napakalapit na yun sa Kanya, hindi niya nakita at hindi niya natanggap yung grasya na nais ibigay ng Panginoon sa Kanya. Ano po yung kailangan niya ng Diyos para makita ng Panginoon? Yung kanyang puso na makasarili. Kasi narinig niya, yung darating na hari, yung ating Panginoon, papalit sa kanyang trono. Ayaw niyang itapon ng kapangyarihan. Ayaw niyang ibigay sa iba. Kaya hindi niya binukas yung kanyang sarili sa pagdating ng ating Panginoon. Malapit siya sa ating Panginoon sa distansya, pero yung kanyang kalooban ay malayo sa Diyos. Kaya ganoon po tayo mga kapatid. Kahit patuloy tayong lumalapit sa ating Panginoon, kung yung ating kalooban ay hindi bukas at hindi natin inilalapit sa ating Panginoon, hindi natin matatanggap yung pagpapalang ninanais na ibigay sa ating mga buhay. Kaya ang una ko pong paanyaya sa bawat isa sa atin, maging matapang po tayo sa ating paglapit sa Panginoon. Alisin natin yung mga pwedeng umigil para tunay na makapasok yung pagpapalang gusto ibigay ng Diyos. Alisin po natin 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Magsasayo po ang lahat. manalangin tayo. Wala po doon ma'am, dito na lang po. Yung mga papasok na simbahan, dito po pila. Sundan niyo Pangunahan mo kaming lagi sa iyong simbahan, dito po liwanag. pila ma'am, mabati po tayo. Upang niloob ang aming pagsaluhan ay mapakilabangan natin ang marapat at utusan. Sa pamamagitan ni Yesu Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid na deboto ng Poong Jesus Nazareno, patuloy kami humihingi ng inyong panalangin upang yung ating pagdiriwang ng ating kapistahan, lalo na ng traslasyon, ay nawa maging ligtas, banal at maayos. Ipaalala rin po natin sa bawat isa na nawa walang sumampa sa ating andas upang tunay nating maipakita Dito po, mother. Yung kasi nakapila o, guys. Tara, nakita natin sa Yun po, yung pinakalang ito.
Pasok ka ba tayo? Na? Napendisyonan ba? Hindi nga namin inaabot eh. Pasok tayo sa loob. Eh, wala na. Namisahan, at least namisahan din naman. Nahabol namin, naubusan din ang holy water eh. Pila po tayo, pila po. Pasok tayo? Pasok pa tayo? Ma'am, yung mga nandiyan po. Sir, pwede rin po kayo doon, sir. Kuya, pila pa ka. Pila kayo, pila. Katulad kanina. Dito. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sa inyong lahat. Ang sa mga kapatid kay Kristo at mga kaniboto, ipinagdiriwang natin ang Epipanya o pagpapakita ng Panginoon sa lahat ng mga bansa. Ang pagsilang ni Jesus ay hindi lamang para sa Israel, kung hindi para sa buong sanlibutan na kinakatawan ng mga pantas o ng tatlong mago. Magturo nawa ang pagdiriwang na ito sa atin na tanggapin ang lahat ng tao bilang mga kapatid natin sa iisang Ama. Tayo pong lahat ay tinipon ng ating buwas na Padre, Jesus Nazareno, bilang kapanin ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayo lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya lumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha ang pagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasama ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, Ubus na. Yung walang inang Ah, daw.